Speak it. Write it. Sing it. Come and be right. Reach across the world. Nasaan si Tito Luis? I don't know. Let's look for him. Don't be afraid. Ako si Anton, oh. I am Mary Grace, and he is Raprap. Can you help us? We are... Are you looking for, Luis? Huh? Yes! Yes! I know where he is. Halika kayo. Nandito si Luis. Pero para makarating dito ay may mga dadaanan kayong pagsubok. Una, kailangan apakan ang likod ng mga pagong para makatawid sa kabila. Natutulog sila kaya't para di magising, kailangan ang mas magaan sa inyo ang tatawid. The lighter kid has to do it. I am lighter than Raprap. I will do it. Tapos, pag nakarating kayo doon, may makikita kayong talon. Kailangan kunin ang asin sa loob ng talon bago ito magsara. The faster kid has to do it. I am faster than Raprap. I will do it. Ang huli niyong gagawin, kailangan ninyong pumasok sa kuwebang ito at kunin ang instrumentong ito. Mabigat ang instrumento. The stronger kid has to do it. I'm stronger than Mary Grace. I will do it. Ay, mga bata, tulungan niyo nga ako. Tulungan niyo akong isipin kung sino sa kanila ang kailangang gumawa ng mga bahagi ng plano. Kapag nadinig ninyo ang kailangan ninyong sagutin ang tanong. Oh. Ready? Yes! Kailangang tumawid sa kabila ang batang mas magaan. Who is lighter? Mary Grace or Raprap? Mary Grace is lighter than Raprap. Kailangan naman ang mas mabilis na bata para makuha ang mahiwagang asin sa talon. Who is faster? Mary Grace or Raprap? Mary Grace is faster than Raprap. Kailangang buhatin ng mas malakas na bata ang malaking instrumentong ito. Who is stronger? Mary Grace or Raprap? Raprap is stronger than Mary Grace. Very good! Ano pang hinihintay ninyo? Puntahan niyo na si Luis. Pero Aton, ano pong gagawin namin sa asin na kukunin namin? At saka ano naman gagawin namin dun sa instrumento sa kuweba? Doon nyo na malalaman yun. Mary Grace, paano ko? Sandali lang.
Si Tito Luis nasa panganib! Tulungan natin! Tara! Raprap! Stop! Hold it. These are my friends. Friends? Yes, this is, Krokak. Krokak! And this is, Kakoy. Kakoy. This is Kribit. Kribet. And that is Krikix. Crickets. Madalas akong pumunta rito. Tinutulungan ko sila ngayon para sa konsyerto nila mamaya. Aton! Aton! At, Tito Luis, si Aton po yung nagturo sa amin kung nasan ka. Oo nga, si Aton nga yan. Tito Luis, magkakilala kayo? Oo, matagal na. Pero Aton, teka lang. Aton, bakit mukhang mas nauna ka sa amin? May alam kasi ako mas maiksing daan. Luis, hindi pa namin alam yung ayos na namin na bago kumanta eh. Oo nga. Sandali lang. Naku, tulungan nyo kaming ayusin sila. Kailangan kasi yung mas matangkad nasa likod. Kaya pag narinig nyo ang... Tanungin nyo si Mary Grace at si Raprap kung sino sa kanila ang mas matangkad. Ready? Yes! Who is taller? Krokak is taller than Kribit. Who is taller? Kahoy is taller than Crickets. Reach across